Ito yung restaurant nila. Restaurant, cafe, and CR dito. Dito yung ano nila dito, restaurant nila. Oo ah. May ganito kami. Kaya kami na ganito. Hello. Tapos, baka lang ganito. Ganyan. Ganito yung ano nila, fresh yung ano nila dito bago luto. Babe, ganito rin? Pangkape yun. Ganito yun. Diyos ka. Sila rin. Stella Crispy. Hjälpa nästa. Två fish and chips. Barbecue är slut. Tapos, magbabayad ka dito. Ayan. Bra ljus va? So, yun yung coffee nila. Ito yung mga juices nila. Ito muna kami ito. Doon tayo sa malapit sa ano. So, dito kami umupo. Ayan, gising na po si Ragnar. Kakain na kami, narinig niya, naamoy niya yung pagkain kaya nagising na siya. Ganito yan. Dito. Yung mga ano nila, juices. Ragnar! Yung cafe nila. Tapos, ikot ka. Ayan. Ito ka dun sa milk. Ito yung milk nila. Ganda ng pangalaman. Kukali! Kakain na ko. Chicken yung sa akin. Ano pa ka naman chicken? Kana may palawe, may paano masasundan. Pin-ride dala rin. Mana bola? Mana bola?
Saan ka? Sa IKEA po. Ay. Sandali lang na. Nak, ito no? Nak. Pakinis mo yun. Oh. Lemon. Kami siya. Oh, inom ka na muna. Mapali na.